Iral na temporary closure sa Maples River sa Aguilar, Pangasinan, iginiit. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raca. 104.7 IFM Report. Muling iginiit ng lokal na pamahalaan ng Aguilar ang patuloy na umiiral na pansamantalang pagsasara sa Maples River sa bayan sa ilalim ng nilagdaang Executive Order No. 17 Series of 2024 ng alkalde. Kasunod dito ng patuloy na dagsa ng mga bisita at turista na nagtutungo sa naturang paokpasyalan sa kabila ng epektibong pagpapasara nito. Matatandaan na nauna nang nagdeklara ng closure ang LG Aguilar noon pang April 23, 2024 at iginiit na hindi pa ito inaalis hanggang sa kasalukuyan bunsod ng mga naitalang pagkalunod. Nitong Pebrero rin, iminungkahi ng DNR ang tuluyang pagpapasara nito dahilan ng itatalang mga insidenteng sunog sa bulubunduking bahagi ng Maples River, maging ang nagkalat na mga basura sa kaba ng lugar. Pinalalahanan ng publiko na sundin ang umiiral na kautusan para sa kaligtasan, pakikiisa at respeto na rin sa mga ibinababang local regulations sa bayan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.